Ang tanging mga koponan na may mataas na posibilidad na manalo sa 2022 NBA Championship ay ang Brooklyn Nets at LA Lakers. Ang gayong matibay na paniniwala sa pre-season ay nangangailangan ng malaking leap of faith kung paano natapos ang nakaraang taon. Nagtapos ang LA sa number 7 seed sa West at eliminated sa first round ng playoffs ng Phoenix Suns. Ngunit malinaw na ang alaala ng Lakers ay sariwa pa rin sa isipan ng mga tao ang pag-angkin sa 2020 NBA Championship sa loob ng bubble. Dalawang tao ang nakatanggap ng halos lahat ng blame sa mga struggles ng Lakers, sina head coach Frank Vogel at point guard Russell Westbrook. Ang trabaho ni Vogel ay iniulat na nasa linya lamang ng 2 season pagkatapos tumulong sa paggabay sa kupunan sa isang kampyonato at si Westbrook ang pinakamalaking off-season acquisition ng Lakers. Ngunit tiyak na hindi nila deserve na sisihin para sa LA. Narito ang 3 dahilan ng mga problema ngayon ng Los Angeles Lakers. Number 1, ang hindi pagkuha ni Rob Pelinka kay Kyle Lowry. Ang mga problema ng Lakers sa season na ito ay maaaring masubaybayan sa trade deadline noong nakaraang season. Ang LA ay lubhang nangangailangan ng isa pang shot creator habang sina James at Anthony Davis ay nakikipaglaban sa mga injuries at mayroong isang malaking pangalan sa market, si Kyle Lowry. Ang Raptors at Lakers ay iniulat na may framework ng isang deal. Isa lang ang problema. Tumanggi ang Lakers na isama ang young guard na si Talen Horton-Tucker sa deal. Si Horton-Tucker ay tiyak na isang talented young piece, ngunit siya ay 20 years old pa lang noong panahong iyon. Mahirap siyang makita sa timeline ni James at Davis. Bibigyan sana ni Lowry ang Lakers ng isang tough defender at may kakayahang 3-point shooter na maaaring mag-fit sa kanilang dalawang pinakamahusay na manlalaro. Number 2, pinakawalan nila si Alex Caruso. Si Alex Caruso ay isa sa mahusay na kwento ng tagumpay ng Lakers para sa kanilang 2020 championship run. Kinuha ng Lakers si Caruso bilang isang undrafted free agent. Inayos siya sa kanilang kupunan sa G League at sa kalaunan ay naging napaka-epektibo siya sa pagsisimula ng mga laro sa NBA Finals. Hindi gaanong nakapuntos si Caruso, ngunit ang kanyang mabangis na perimeter defense ay nakatulong sa Lakers na maging elite sa dulong iyon. Si Caruso ay isang free agent matapos ma-eliminate ang LA sa 2021 playoffs. Maaaring i-keep siya ng Lakers, ngunit ang halaga ng muling pagpirma sa kanya ay mas malaki kaysa sa kanyang kontrata dahil ang Lakers ay lampas na sa salary cap at sa luxury tax. Na-lowball ng Lakers si Caruso sa kanilang unang contract offer na 3 taon, $21 million. Nang mag-offer ng Chicago Bulls sa ilalim lamang ng $40 million sa loob ng 4 na taon, pumunta si Caruso sa Lakers at hiniling sa kanila na tapatan ito. Ngunit tumanggi ang Lakers at binanggit ang kanilang luxury tax concerns. Hinayaan ng Lakers si Caruso at sa halip ay nagpasya na muling pipirmahan si Horton-Tucker sa 3 taong kontrata na nagkakahalaga ng $32 million. Siya ay kadalasang isang pagkabigo sa ngayon sa kanyang unang taon ng deal. Nalos ng Lakers ang isang mahalagang piraso sa isang championship team para sa walang anuman kundi pera. Mula noon ay tumulong si Caruso na gawing isa sa big surprise ng liga ang Bulls. Malaking tulong sana siya sa Lakers ngayong season. Number 3, ang Lakers ay nag-flop sa kanilang minimum signings. Ang Lakers ay na-strap para sa cap space pagkatapos makipag-trade para kay Westbrook at mahalagang punan ang natitirang bahagi ng kanilang roster na may minimum o near minimum signings. Matapos gamitin ang taxpayer mid-level exemption para isign si Kendrick Nunn sa isang deal na nagkakahalaga lamang ng mahigit $10 million sa kabuuan sa loob ng 2 taon, idinagdag ng Lakers ang mga sumusunod na manlalaro: Trevor Ariza, Rajon Rondo, Wayne Ellington, Dwight Howard, Kent Bazemore, Malik Monk at Carmelo Anthony. Napirmahan din sina Avery Bradley at DeAndre Jordan. Si Nunn ay hindi pa naglaro ngayong season habang siya ay nagpapagaling mula sa knee injury. Si Rondo ay na-trade na. Si Ariza ay halos hindi naglaro habang nakikipaglaban siya sa injuries. Si Bazemore at Jordan ay hindi naging epektibo. Sina Monk, Anthony at Howard ay solid signing, ngunit kailangan ng Lakers na magdagdag ng mas maraming real contributors. Tignan kung ano ang ginawa ng karibal na Golden State Warriors sa kanilang mga minimum contract na pinirmahan sina Nemanja Bjelica, Otto Porter Jr. at Andre Iguodala sa minimum deals. Ang bawat isa ay naging mahalagang piraso sa taong ito na pinakamahalagang mag-fit sa kanilang mga stars. Kung meron kayong gustong i-komento ay i-comment nyo lamang sa comment section mga lods.